Dito na naman tayo sa condo. Dito tayo sa Light Residences. Pa-transfer tayo doon sa Tower 2. Ayan, meron pala ditong nangyayaring. Dati walang ganito eh. Christmas bazaar nila. Ayos ah. Galing ah. Nagulat kami ah. May Christmas bazaar dito. Last time tahi-tahimik dito. Ngayon ang daming paninda. Galing ah. Chicharon. Galing ah. Oo. Karyoka daw. Gusto mo, Marco? Ay, ang daming mabibili. Lakad bites. Dito na naman tayo, Marco. Maligo ka ngayon or tomorrow? Matulog muna tayo. Wala tayong tulog kagabi pa. Ha? Diyos ko, dami mong tubig dala. Galing ah. Dito ulit tayo sa Light. Dali. Go. Balik na naman sa kanyang bahay na maliit. 57. Yan. Go. Yan. Very good. Go ahead. Lights, camera, action. Hello, welcome to our home. Na-miss ni Marco? Na-miss ni Marco yung niya na? You miss it? Anong date ngayon, anak ko? Bakit ang dilim? Ang dilim ah. How you open this? Papi? Ang dilim? Ayan. Good. Thank you, Lord. Nakarating din kami uli. It's December 14 today. At ito na naman ulit tayo sa ating video na naman dito sa Light Residences Tower 2. Hi guys. Hi guys. Pagod si Marco. Matulog ko kaya? Tulog na muna tayo. Hindi tayo natulog kagabi. No? Okay na ba? May baso ba yan? Sesame. Nakabaso ito? Open sesame. Okay. We are here. Thank you, Lord God. Thank you, Lord, for the safe and sound na flight today. Thank you, Lord God. Thank you, Lord. Ako'y nauhaw. Pahingi. Okay, Marco. You have to relax at switch on the television. Entertain yourself. Thank you. Be at home. Okay? Enjoy and relax. Bakit hindi nakawa ng aircon? Hi. Eto na naman ang buhay syudad natin. Eto na naman. Teka, pakita ko pa dito. Eto. Dito guys. Yes, indeed. Read it aloud. In God we trust. Yes, it is. Yes, really. In God we trust. No? Sarap ng hangin. Oh my God. Sarap ng hangin. Nanggigitata pa ako. Ang pawis. Nako. Sarap ng hangin. Sarap ng, wow! Sarap dito sa terrace.
sa balcony. Ang sarap. Yes. I love this. Is it? Ayan guys. Dito tayo sa tuktok. Tuktok ng building na ito. Ang taas, no? Ayan, ka-enter lang namin anak ko. Pinatugtog nila si Alexa, oh. Dito na kami. Thank you, Lord God. Ayan.